Yan. Magandang araw mga kapatid, Noxty Vlog. Ngayon papunta tayo sa Lubao Bypass para testingin natin yung top speed nitong ating MIUI 125. All stock to mga kapatid, kasi may nag-comment sa atin na matagal na daw siyang gumagamit ng MIUI 125 pero hindi pa umaabot ng 105 to 110 yung kanyang top speed, no? So titingnan natin to, itong ating MIUI 125. Nasa 5 months pa lang itong motor na to, kaya malalaman natin kung totoo ba yung sinasabi niya, kasi hindi siya naniniwala dun sa sinabi ko na 105 na top speed ko. Kaya ito, gumawa ako ng video para patunayan kung aabot nga ba itong MIUI 125 natin. So syempre iba-iba naman tayo ng throttle hobby, kaya depende na mga kapatid sa pagdadrive natin, no? Malapit na tayo. May isang diretso kasi doon eh. May truck. So pagbigyan muna natin to. Mamaya ipo-focus ko dito yung niya, camera, para kahit mabilis. Hanap naman tayo ng pagkakataon na walang ganong dumadaan para safe tayo. Sana ingatan tayo ng Panginoon sa gagawin nating content na to. Lord, guide me. Mahirap maggawa ng top speed eh, kasi siyempre mabot ng mga 100, mabilis na yan. Pero rolling ko na lang, oh. Dito yon, isang straight na to. Ito, yung diretso na to, makikita nyo. Yung diretso na to, yan. Try natin na i-top speed hanggang dun sa dulo, kung kakayanin niya. At lang tayo ng pagkakataon na walang ganun dumadaan. Ayan o. Daming dumadaan eh. So para daanin muna natin yung mga truck na yun, para safe tayo. Yan, pag wala na. Yan, siguro pwede na yan. Rolling ko na. Red. 100 tayo.
Ikot ulit tayo. Isa pa. Ano nakita, ano? Gaan pa. So, isa pa. Testing na ulit natin. Tayo na natin maklear yung daan. Medyo mahirap kasi pagka maraming dumadaan. So, ayan. Clear na. Ready. Kulang siya eh. Kulang eh. Kulang yung daan. Kung mahaba pa, abot siya ng 105. Ikot ulit tayo. Hindi natin kasi pwedeng diretso dito dahil crossing na to eh. Delikado. So nakadalawang try tayo. Tayo natin maklear. Last na lang. Pero talagang 100 lang talaga pumapalo siya. Pero kung mahaba-haba pa, aabot siya ng 105. Kasi ako nasa 70 kilos. Yan. Pwede na siguro. Try na natin. Aabutin kasi natin yung ano na yun, pag mabilis. Adjust ko lang yung pwede na. Go! Hard knocks ito. Yan natin masagad. Isa pa dito. Tayin natin. So sana nakita, no? So ayan na po. Talagang all stock.
Kasi nung tinesting ko to, medyo mahaba yung highway na dinaanan ko sa may Mega Dike sa San Fernando, Pampanga. Ito kasi medyo maiksi lang, kaya umabot lang siya ng nasa 100. Pero kung mahaba pa, papalo pa siya ng 105 to 110 talaga. So ayan lang po yung ating maikling video dito sa ating top speed sa MIUI 125. So maraming salamat sa panonood. Sana ay meron kayong napulot na lesson dito. So ayan, sa mga nakapanood, God bless po sa ating lahat.